Yung iba ang unang ahon lang. Yung talagang nakapunta ng Kayong. Ako kasi tawag dito, Makati din ako noon eh. Parang gusto kong puntahan to ah. Ba't ganun ito? Ang unang pasok yung una mo. Isa muna bago yung kapila. Anong hubs to pre? Speed 1 soldier. Speed 1 soldier. Speed 1 soldier tong hubs na to. 6 poles.